ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa inyo ka, boss. Welcome po sa programa. Aram mo niya ito kanyang pong aldaw na inin Monday. Lunes po kanyan. Sana po, areglado ka mo. Ligtasan naman po na katibaadan. Asin siyempre sa mga kababayan po niya ito na nagsilibra kasi ng birthday sa kunyan. Happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday po kay DJ Toyang, pang OKFM Ligaspi. Siring man siyempre kay Manoy Noel Nabaleda, dyan po sa Santo Domingo. Ang sa kuyang pag-iriba sa Kabalikat 430 Chapter, 43020, Sir Ramil Balaoro. At saka siyempre, ang mga tugang si Manoy Erning Nabarios. Yan, mga birthday celebrators natin ngayon. Happy birthday po! At saka po sa birthday, happy birthday! Ako po sa kiraren sa inyong lingkod, Mardela Daing Iba. Sanit sama! Pero tiyan niriba na po kita hanggang alas 12 kita ngunyan. Naaldaw po nin Lunes. Kaya dakol po kitang mga pag-irestoryahan. Kasabay na po siyempre ang pagkataon ng dalan. Sa bulos kan informasyon na mag-ali sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol. Sa padagos po nindang pangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa Banoan asin mapukawa ng mga turog sa pansitan. First District, Pading Jomar Bien. Third District, na po duman si Jimmy Nasalita. Bantang nasa Daraga area sa Banuang Sutil si Renz Luna. Yaon man mga tugang sa Legazpi Port District, Ans Galero. Kasabay si Henry Boy Mata sa Mobile. Duman sa Albay District asin sa Southern Part ka mga barangay sa Legazpi. Kasabay nga ito dyan mga tugang si partner Al Armario. Sa Northern Part ka mga barangay asin sa Regional Center Site. Yan po dyan partner Luens Bursi Barcena The Flash. Good morning po sa inyo ka, boss. Mga kababayan natin, mga nag-anniversary sa ngunyan, happy anniversary. At saka sa mga babiyahe, o siguro ang panido na dumanan nindo aramon kung anong mga requisitos na kanili kita mapingyente, ha? Technical side, kasabay nga to ang kasamuyang Chief Technician Don G. Tanay. Bandang yaon man sa DCGB Social Media Department, Richard Astor. Sa Production Assistant Center, kasabay nga to dyan ang kagandahan ng sound, Angel Mustaza. Pagiraray po, ang samuyang pagsalular, mga tugang sa inmang kamo sa mundo. Keep safe po, tabi, iringat sana kita pirmi. Ta matindian rapado kan Delta COVID-19 variant.
Kaya pasiguro po tabi kita, always wear your face mask, face shield, distansya amigo, hugas kamay. Tangani po na masiguro kitang areglado man. Asin kung may pagkakataon magpabakuna, tanganing makamtan mo sa tulong beses na benefit kung ngata ka dapat magpabakuna. Number 1, day ka magagadan. Number 2, day ka magagadan. Number 3, day ka magagadan. Sabi ka mga health experts natin. Alright? Sa mga doctors po natin, sa mga bakunador, good morning po, and salamat sa sakripisyo. Sa mga day pa nagpapabarakuna, so mag-isip-isip po kita, and then magapatapot po sa mga otoridad, tangani po na magiyahan kita kung anong dapat natong gibuhon, ha? Day magutik, kapag pig-apot, tangani na, day kamo madiskwido. Day magutik. Kumbaga, yung istralo kung history kang sa indong salod, day magutik, ha? Kung may namamatian, magsabi. Yeah. And good morning man kay partner, King Reynaldo, Jet Wilson, amigo. Bueno, mga tugang, dumampo sa mga kababayan niya to, ay inutunta na po ini na, ano yan, mga impormasyon na abiso sa mga kababayan ta na mag-iingat po kita sa tinampo. As in, yung pagkakalingat baga, mga tugang, nakaka-diskwido ng tao sa magadan. Diba? Ang unyang pong aga, may insidente dyan sa, ano yan, I mean, kasudma. May insidente dyan sa, ano yan, sa Huban, sa Sorsogon, na anak ka ligis bunjing, ambulansya. Niligis ka ng ambulansya, so duwang persona na nakalunad sa motor. Anyari, adi, ang sabi, duman sa impormasyon na nakalap niya to sa pulisya, as in duman sa isolation staff facility, ang mga biktima, mga tugang, parehong taga-North Poblacion, Canuban. Sarong 23 anyos, as in sarong, parehos 23 anyos. Mantang susaropa, Mark Anthony Grego, ini taga-Kugon, Nuban, medyo maluya sa naman sa tama, minor injury. Pero sa duwa, mga tugang nagadan. Kung nag-imbestigar sa polis, ang sabi, ipinarada sa gate kan facility sa ambulansya ang driver. Kan tigbaba ang handbrake, pagbalik niya, pagbabada ka ng biglang biglang binalagan sa ambulansya. Tumbok po sa talong biktima na nag-asikaso ka motorsiklo, yugunon muan. O ingat po kita tabi at pasiguro kita pirme. Sabi nga ni kaya ni before na magrangkada kita, mga tugang pirme kitang ang liabita pangadji. Diba? Nangaya, ano yan? Lord, grant me a steady hand and a watchful eye that no one shall be hurt as I pass by. Yan po ang pangadjikan driver. Short na pangadjikan driver. But then, siyempre, yung mga bihikulo, dapat po na i-check natin yan kung areglado yan. Tagani po na dai magkaigwaning ano yan. Dai magkaigwaning problema. Ano ini? Idol Marngayaso, mga tripulantes na rescue ng mga tripulantes sa dagat, may mga sulog pang fish mask, may kinurentura po ba? Di man po tabing report kan. Iyo. Okay. Di salamaton, ano? Makadakol po ng mga
aksidente po ang nairehistro, kaya ingatan lang po kita, tabi. Take the necessary precautions, okay? Igabangan ta kung natapos nang i-unload sa mga ano yan, sa mga ano nga po kini, sa mga carbon diyan po sa New Horizon Pier o port diyan po sa Lidong, okay? Ano yan, nganing day na magpara problema pa na maglangkaw ang simento. Pag day na ibaba ngaya, day panggatong rimate pangyari daw. Pero nakatipid nga ni kamo, ha? Nakatipid kamo kasi kung dumampalan iyan sa lugar, mga tugang na may naipasar ng ordinansa jing, matindi pala ang pangarga mga araw ka na di. Ang tagbot da, ang bayad ka anjing pag luminaog sa teritoryo mo, kung may ordinansa ka mo, 2.5? 2 bards, 2.5 man. Di kung pirangaldo, di ayaya di. Yan. Naswerte anin din ang Santo Domingo, dahil ka itong ordinansang ito. Dahil sindang singil. Kaya engineer, huwag nyo nang dagdagan ng piso ang sako ng simento. Tangani mo na, reglaro ko ito dahil mapagkiram dyan mga Bicolano dahil mga Albayano kung mano mo dyan. Di ba? Nagkataon na nagpasaway so nagkapira, dahil masyadong maray na coordination, yun na po yung nangyari. Medyo naagrabar ang sitwasyon. Ano yan? Primero nagpaswab, bako duman mismo sa ano yan, sa Butuan, di ba? Tapos sa Kataid na probinsya nagpaswab. Mabo yung dumuman sa taga City Health, nakalarga na sa barko. Libong sa alkalde. Ngayon na-discover na may saro ngayon nagbaba. Yung gano'n naman buminaba duman sa barko. Tapos puminaturate pasiring sa Sambuanga. Positive ito ngunyan, suduwa, sabi na malengke. Yan, duman sa Jesus Mario, si Padi. Kaya ngunyan niya, sinda dyan, mga tugang naka, pero sabi, mga asymptomatic man, kaya lang nag-positive. Dahil papasabutan kung anong klaseng variant po yan na nakaulakit po sa inda. Kaya pinagtawan na yung mekaniko siguro. Tapos siyempre, aling Indonesia sa barko. Karamtaman sana sa Indonesia na rin ang kadangon yan kadakol na kaso ng Delta variant na deadly, as in madaling umulakit. Una daw po nindo yung discussion kan Sabado ni Dr. Linda Billen, di ba? More than 1,000 times mga tugang ang vaccine load, ang viral load, di ba? Sabihin, pag niluwas sa, halimbawa, nag-ibaon ako, mas matindi kaysa normal ang virus na mapapasiring sa sa dardarakan droplets. Pag natamaan ka, lumahog sa mata, lumahog sa dungo, lumahog sa ngimot, ay chances are talagang makukontaminar ka. Kaya ingat na lang po kita, sabi tangani, mga tugang, dahil pa po natatapos iyan, dahil po sa naman respeto sa gabos, asin, sabi nga ni kayan, mga tugang, disiplina, manggiraray, tangani pong dahil kita magkaigo ng problema nga pet, di ba? Iyo po yan, ang dapat nagibuhon. Bakurtarang pagparaulakit ang aning dahil na magkaigo pa ng iba pang variant. Di ba? Sana wala nang magkasakit pa sa pamilya, di ba? Ingat sana, Pirmi. Yung pinaka-basic ba ba? Sabi kaya na mask, iwas, hugas. Naka-basic ka na. Iba ka, so, ano yan? So, pati sa mga doktor duman sa hospital sa Manila, di ba? Nagkaiguanan ng mga pag-aabiso. So, sa Chinese General Hospital, nag-abiso, di ba? Na mag-iingat kitang baret, talagang deadly yan. Pati na si Dr. Linda Billion, di ba? Sabi niya, pumasulog ka ng face shield, o kaya face mask, dapat so tama. Tamang pagsulog na natatakupan mga tugang ang ngimot, asin, dungo.
bako na nakabugtak mga tugang sa baba. Yan sa duko sa kuko. Okay. Pag mga face shield naman, dapat itong takop ang bilog na pandok. Bakong ginigibong sun visor. Diba? Tapos, gura naman ka excited ka, dapat distansya ning sarong metro, tasabi, mga tugang, ang virus ang COVID, mina-transmit, mga tugang, mas transmissible within the distance of 1 meter. Kaya at least 1 meter, mas sobra pa, mas maray. Okay? Tanganing di makaabot sa imo. Kaya yan, tapos hugas kamot ka. Okay? Ang pinakabagay ng practice ka, yan kung ali ka sa luwas, bago ka maglaog sa arong, dyan mismo mag-disinfect ka na. Kung pwede paglaog mo sa arong, uba na sa sinila, sa sapatos, tangli ka ng bado, kung may karigusan sa los, karigos ka na, ulabar ka na. Ay, paglaog mo sa arong, ayos na, free na, malinig na, dahil makalaog na virus na makaulagit sa kapamilya. Parang masana po kayan, maging ano nakita kayan, maging parte na yung kambuhay ta. Diba? At hanggat dakol po ang mga naulakitan, di man po yan mapupundo hanggat sigit ang iriro. Di ba? At mas gusto nindang sigang hiro kang ano yan, kan mga tao tamay nalilipatan ang virus. Okay, so ingat na lang po tabi. Duman sa mga kababayan ta. Alright, ay kumusta po dyan mga tugang sa ano yan, sa mga kababayan ta sa Bakakay, ha? Good morning po sa Indo. Condolence po sa Bea family dyan sa Barangay 11 Bakakay. Gadana po ni si Estrella Bisenyo Bea. Anlubong ngunyang pong Lunes, July 26. Ang misa di Requiem gigibon po sa St. Rose of Lima sa Bakakay, 1:30. Asin ang lubong gigibon sa Bongga Catholic Cemetery. Dakulang salamat po. Pinagpaabuti ng balita sa tuya ni partner na Joel na Barameda. Condolence lang po tabi dyan sa Indo. Okay? Alright. Dito man sa mga kabarangay ta, ha? Ingat na lang po tabi. Magpasiguro. Tangani pong day magkaigo ng problema sa kapamilya ta. Kadakol po ng mga maski nasa nasa sektor kan pagpuprotehir, nagkaurulakitan, naulakitan ng mga bilog na pamilya. Kaya ingat na lang po tabi. Sabi ni Sir Bob na Candano, Kuya Bob, good morning sa imo. Aluyo na kitang ninagilingan. Good morning bar and onliners. Siring man si Esperanza Paningbatan, good morning po avid follower kan DCGB. Ay good morning po tabi sa Indo. Alright? Okay, Jane. Ikaw na muna at bago sa iba pa nato ng mga istorya makalistang kani. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention ay ni hatod sa Indo kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company.
Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gawat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidless. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap na kumain ng marami. Tastes better. Yes! May ipapa-smart padala si Mama. Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong.
Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixen Capsule, samahan pa ng Mixen Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one, take one. Door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 11 na nin pagkaaga. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa gate pasanakan batasan pambansa, ang gabos na malaoga hahagadan na nin car pass sa SONA ID as inipapang valid ID. Para sa mga drop-off vehicles, ang mga pasahero madiretso sa triage area na makukuha sa north as in south wing lobbies. Ang mga ipaparada, igwanin shuttle service na mahatod sa holding area as in triage area. 10 katao kada biyahe sana ang pwedeng palunado na sa shuttle service. Sa triage area, kay puhan ipresentara kan mga persona ang SONA ID, valid ID, original o photocopy nin vaccination card, tigsararong kopya sa kana healthcare o health declaration form mahali sa Presidential Security Group as in Kamara de Representantes. Kasabay digdi ang antigen test form as in 2 kopya ni negative RT-PCR test na ginibo sa nakaaging 48 oras. Dapat igwanin face shield, face mask as in pocket size alcohol o sanitizer ang bisita. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardula. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang, good morning po sa Giraray. Sa satuya pong ikaduang kabtang Kampag-Iribanan. Yan, last 55 minutes kan sa tuyang pong programa. Aramon niya to, ngunyan pong Aldonin Lunes. Nagdagan na po ang istorya, ali po dyan sa luwas. Tulong kita kay Jimmy na salita sa 3rd District. Nakatutok sa pagtiripungan Aftowa. Jim, please come in, Jim. Yes, salamat, Mar. Alas 11 na. Dahil pa man nagpupuon. By Farm Tourism Operators Workers Association, quarterly meeting na ang venue digdi sa AFB sa bagay na auditorium. Naka-order mo naman si Presidente. Oo, nag-pull out na ako, Tabi Marta. Ngunya na pagkaaga, presentation of approval of minutes, registration and regulatory compliance update, certification of wala pa masyadong incon mo niyan, Tabi Mar. Okay, sige. After lunch break, dahil naman masusunod din ni Tabi Mar na schedule na ini, ay pinagsataw sa satuyan. Tapos supposed to be, dapat nagpuon ini alas 10. Yes. Kundi, di ito pa sa nanyaon digdi, naghahalat pa kan iba pang mga pag-iriba. Schedule, sundo alas 4 nin pagkahapon. Pero gari nadaso ko na sa na ini, baka dahil naman iniabutunin na sunduan siya na pagkahapon. Ang importante, inikuta ng consultation and privilege hour kanal by Provincial Veterinary Office, consultation and privilege hour by Provincial Agriculture Office. Yes. Pero at yan pa ini. So, haros yan man sa natabi maraan na magiging direksyon kan tapos open forum, other matters, closing na. Importante digdi so mensahe ni Presidente na dating Mayor Herbie Aguas and haros okay naman na interview na niya to kaso bago sa mga plano and iba pa na mga direksyon kan asosasyon and sinikreto niya to, Tabi Mar, itong so sabing pwedeng magkapot siya nin departamento. Ano sabi? Naghahalat na sa nadakanos-nos. Ayan. Dahil tanang na detalye. Dahil tanang na tawan kidetalye masyado ta pampa. Ilaw pa. Alat, kumbaga sa abukado, ay nagot tanong na. Radyo na data. Sige. Pero yaw na da sa papel? Yes. Pagkatapos kaning suna, madungawan na kang presidente ito. Sana mo na. Okay, sige. Okay. Yan, Tabi Mar, mga dagdag na informasyon, pull out na muna ako digdi sa FB Auditorium, Kamalig, Sapaw. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Kaya po, Tabi, ang pagtugayan ni Jim sa pagtilipong kan Albay Farmers Tourism Operators Association
na halos iyo po ang iyo man ang minasuporta ngunyan mga tugang sa turismo because it is a different kind of of venue na pag nagduman mo open field, although nakamas pa mang giraray, required sinda kayan. Pero talagang maliwala sa mga lugar. And iba-iba ang mga showcase na pigpapahiling kang kada farm tourism site. And then, ang pinakamagayong kaini, kakanabilog yan na AFTOA, na pinapanginutan ni former Mayor Herbie Agos ng Santo Domingo, instead of competing each other, nagtatarabangan. Nabawa, so sarong tourism site, o yan sarong farm tourism site na dahil pa nakarehistro sa ATI, dahil pa nakarehistro sa DOT, asin sa iba pang mga ahensya di gobyerno, tigtatarabangan nila na makakomply kan mga papeles. Yan ang mga pinaka-importante po dyan. Okay? So mga farm tourism, na-convert na bilang mga learning site for agriculture. So, tama itong sabi ni Mayor Herbie, bakusan na nagdumang ka para mabasog sumatamo, as in ma-enjoy yung mga amenities dumang, but you will also learn. May mga kanya-kanya ng sistema kung paano. And pagkabot ka mga panahon, pati ang pagluto kan mga products na yaon dyan sa farm na yan, tuturuan ka mo and mag-i-engage ang turista. Kangani na pag-uli ninda sa arong ninda, may experience nindang din ninda malingawan. Hi! Luis Borso-Barsena na sa linya. Partner, kumusta dyan? Good. Yes. Salamat, Abi, Partner Mar. Kumusta Good na? morning. Kumusta na? Still kicking. Dahil nang tiririt? Dahil na, o garing pilay-pilay pa. Abay, sada. Iyo man ang gadiyan. Maringani yan ta, namatian mo na kung paano magluhod. Kangani pag pinaluhod ka ni Madam. Praktisado ka na. Oo. Ram na kung ano gigibo na pagpikir. Roger. Ang nangyayari sa ito. Sabi ito si Mamsa, narabasa na naman ngaya. Good morning po sa ito dyan. Roger. Ayan, okay, sige. Roger, Tabi, Partner Mar, sa mga dagdag pang bareta, 41 na panibagong kaso ng COVID-19 ang buminariwa sa manlaylay na partikan Kabikulan. Pero good news, Tabi, Partner Marta, nanonotaran na nagpaparadiit naman ang panibagong kaso. Pero ano yan? Gabos na laboratorio nakapag-submit? Roger to that. Okay, sige. Yan, ang mamundo sa data, tuwa sa Albay, asin gabos ini niya dyan sa Daraga. Duwa sana? Duwa sana. Sa Bilog na Albay, duwa sana? Duwa sana, tapos naikulo pa rin sa Daraga. Daraga? Roger. Sa Camarines Norte, duwa man. Saro sa Labo, asin saro sa Vinsons. Okay, magkataning. Roger. Sa probinsya kan Camarines Sur, 16. Tulog kayo ni sa syudad Kandaga, asin tigduruwa man ang mga munisipyo kan Lagunoy, Magaraw, asin Nabwa. Tigsararo man digdi ang mga munisipyo, kan Bumbon, Bula, Calabanga, Goa, Lupi, Ocampo, asin Pamplona. Sa Catanduanes, 0 case duman, wara ni panibagong kaso ng COVID-19. Alagad sa Masbate, medyo dakol-dakol, 19 ang panibagong kaso. Ang 13 kayo ni, yaon sa Masbate City, asin 2 sa Aroroy. Tigsararo man ang Balud, Katayngan, San Jacinto, asin Pandaon. Sa Sorsogon, 2 man ang panibagong kaso, asin naikulukar ini gabus-gabus man sa munisipyo Candonsol. Kung kaya sa suma total, 20,719 na ang nagpositibo sa COVID-19 kan nakalihis na Marso 2020 sagkod sa mga oras na ini. Sa recoveries man, 20 ang nanotaran man sa bilog na Kabikulan. Ang saro sa nakarecover sa COVID-19, iyo ang saro sa Catanduanes, asin 19 kay ni sa Sorsogon. Kung kaya suma total, 16,675 na ang nakarecover sa COVID-19 digdi sa Kabikulan. Ang mga nagadan man, saro sa Sorsogon, iyo sa nananotaran, saro sa nanagadan sa probinsya kan Sorsogon. Kung kaya suma total, 786 individuals na ang nagadan dahil sa rasambitan ng ilang ipinapangapudan manggiraray na na Nurse 5 Kenuida, iyo ang nagbareta kan COVID-19 cases.
asin ni Dr. Audaluro kan Regional Epidemiology Surveillance Unit na pirming magsunod sa minimum health protocols, magsulot din face mask, magsulot din face shield, mag-observar din physical distancing, mag-observar din physical hygiene sa paghugas ng kamot, para magdaranin alcohol kung dahil kaya maghugas ng kamot, asin pirming mantiniron ang kalinigan sa lawas, tanganin ang maibitaran ang pag-urulakitan kan COVID-19 na iyo pa ang nagpapatakot sa palibot o karing nagpapabarababa naman ng mga kaso ng COVID. Nagpagirumduman giraray ang Department of Health na dai maging kampante maski pa nangyayari ang siring na sitwasyon. Yan tabi partner man ang mga dagdag pang istorya. Haligin sa unang Simon kan DCGB News. Ako po sa LTV. Thank you very much sa Partner Luwens. Mga labi natin istorya yan. Update po sa COVID-19. Ha? Disiplina, pag walang matutuwa. Yan. Problema ay lumalala. Ingat lang tabi. Hindi lang siya kawawa sa COVID variant na nananalasa. Alright, yan po tabi. Disiplina lang. Tangani po na dahil magparalakop na yan. Tangay matapos na. Tabata dahil pa nababakunahan gabos. Di ba? 70,000, 70% kan population taan dapat ang babakunahan. Pira pa man sana yan. Di ba? Sa Albay, pirang porsyento pa lang ang nababakunahan. Sa mga munisipyo na igaabot minsan 4 na bayal. May narama ko munisipyo Bunjing, 4 na bayal nag-abot. Pipira sa na ito. Tulong tao. Pangyayari sa buhay ta. Di ba? Sana maging distributed even ang bakuna. Sana ni makabukod man. Di ba? Nganing parantay ngaya. Arog, ikaw, Jeng, nabakunan ka na, Jeng? Arog sa mga A4, di ba? Nagparaharalat sinda, kung di dahil man nakakaabanti sa A4, taday pa na ubo, so A2 saka A3. Most especially A2, yung mga senior citizens. That's why, yung ibang nga ni, nangangapuda na, si Congressman Dito, nangangapuda na, mga BHW ngaya, magrelibot ka mo, magburbarangay ka mo, mag-austos ka mo, inform niya the senior citizens na may bakuna na naligtas, pwede na kasi magbabakuna. O yan. Di ba? Hindi sa Legazpi, parang nag-house to house na si Mayor. Di ba? So, sa mga ibang mga A4, nag-aaral at man, marang niya kami, mariso nakasingit. Ano nga suda eh? Di ba? Kaya lang, sabi nga ni Kayan, dahil magkampante, maski nagbababa, 2 digits na lang ito. Dati 3 digits itong mga natitirahan sa Bicol Region. Pagkatapos, sa mga munisipyo, at least kunyan, naaldaw, sa resulta kasunod mga kasuhapon, piglawas ko niya kan DOH, 2 sana sa Albay, parehong pong taga-daraga. Sana mazero na gabaw, sana wala nang munisipyo na magkaroon pa ng infection tangani pong dahil na kitang problema. Hay! Bueno, Hans Galero na sa linya para masabi niya itong istorya. Hans, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantapay. Nag-isna ka na? Yun na. O magpasiguro ka dahil ka magparakaong ginakol. Nata. Oh, si Barkada mo baga birthday. Iyo, ganda ko ma-lunch. Bakit nag-remind mo ko? Sabi ko sa iyo. Baka taon-taon magkaburutin mo. Iba ito, iba. Ito, pangmalakasan ito. Pangmahal yun sa mga kaibigan. Oo. Gusto niya laging busog lahat. Yes. Busog-lusog. Ayan. Alright. Okay. Kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, sang gatos sa senior citizen, ngunyan ang target kan Legazpi City Health Office na mabakunahan digdi sa Barangay Umapon, partikular na sa Umapon Elementary School, covered court. Yan, sinabi ko niya na pagkaaga sa entrevista kan DCGB News kay Dr. Fulbert Alec Hiliego kung saan puga-puga niyan sa pag-assess kan mga senior citizen na mababakunahan kan Johnson & Johnson vaccine digdi sa nasambitan ng barangay. Ogma si Hiliego na dakula man ang mainit ang suportang bigpahilingon niyan kan mga senior citizen digdi sa nasambitan ng barangay para mabakunahan na kontra sa nasambitan ng helanga. Iniangkaptang kan pahayag ni Dr. Hiliego. Yesterday ang target was 50 pero ngayon nasa 100 plus na and we're very happy na mas madami pang na-encourage and hopefully
matapos natin sila before the 12 o'clock kasi bababa pa ang team to go sa Barangay Pinari. Sa ngonyan, Sir Mar, apera kayo digdi sa barangay humapon, may iba man sinda mga mobile team, nayaon man sa iba pang mga barangay digdi sa sur na Patekan, Sudad kan Legazpi. Ilan sa naglalaom sa na sa paagi kining sarabay-sabay ng pagbisita kan sa indang mga medical team sa manlain-lain na barangay sa Sudad kan Legazpi, talagang mas mapadali, mas maparikas ang pag-realisar kan pangaturugan ni Alcalde Noel Rosal pagkaigwan ng gadgitan and herd immunity. May initial data na ba na pigpaluwas si na Dr. Fulbert kung tira na ang nabakunahan ninda magpuon kang pagpuon sa A2? Pinagapot ayun ko sa bago, Sir Mark. As of day niya kapot so updated na data. Okay. Sabi sa ko ni Dr. Hiliego, mababalikan niya ako sa informasyon na yan. Iyan, tanganing ma-assess ta, no? And then, kung arin sinda mapuo naman, para sa A4 na nakapagparehistro na sa inda, di ba? Yes, oo. Iyan. At saka na rin ang walk-in. Iba ka. Pero piga ako man da baga. So, nagtatrabaho sa Legazpi. Ano ba, taga-ibang lugar ka, nagtrabaho ka sa Legazpi. Mas kaya po na, ay ako man daw. Yes. So, Johnson & Johnson is yan yung single dose. Single dose. Ang priority kini is A2 category, senior citizens. A2 category sa senior citizens, yung mga senior citizens lang ang pipatawan ka ni Mayor Rosal. Pero nag-abot sa Legazpi na bakuna? Pero 6,000 ito kundi kita nasa Salatabi, Sir Mar. Kaya pala kaya luwas na ninda, nagbarangay, tanganing mas madali. Yes, tapos sabi man ni Doc Hiliego, so dahil kaya sa mga senior citizen na dahil kaya magluwas na, pero may magpabakuna, sinda mismo ang bisita. Iyo, no? Tanganing mas sigurado pang dahil siya magkaigwa ng problema. Yes. Ayan, very good yan, very good. Yes, sa ibang nalado, sinabi man ni Kapitan Benur Ariola Jr. kan barangay Humapo na pasalamat sindang marahay sa City Health Office na nabisitaan sa indang barangay, mantang nakabantay man, nakamonitor man ang tropa ninda, partikular na ining BHWs, para sa mga pang-ipo man na hahagado na kakaipuhanon kan mga senior citizen na mapabakuna ko niya na aldaw. Alright. Sabi Sir Mar, ang sa mga bareta digdi sa sur na parte kan Sudad kan Legazpi kay Bahan si Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Thank you very much. Walang batabi, huwag lang patumpik-tumpik pa. Mga tugang, sinabi sa magpabakuna, ayaw po sila dyan sa barangay Humapon. And then by after lunch yata, bababa ng Pinarik. Para dyan po sa pagbabakuna. And so ibang mga daing nakakalakaw, maka-AC na sina Dr. Fulbert, di dumanan sa arong. Ay, very good yan, Tangani na mabakunahan na. Iyan pong Johnson & Johnson, saruan sana. Kaya ka na malad kung pirapang aldaw. Pag binakuna ko, yung fully vaccinated ka na. Kaya lang, dapat, huwag tayong lalabas. Magpahinog muna kita, yung mga pirang aldaw. Tayo yan. Ang mga pigapahayag ka mga ekspertos, tatangani na baka iba pa pag nabakunahan na, superman na. Mayroon na akong protection, baka di na ako talaban. Di ba? Iwag kong ganon, Dahil mismo ang mga experts, maski sa WHO, nagpapahayag na dahil nangangahulugan na bakunado ka na, dahil ka natatablan. Katalabang ka pa manggiraray, ang assurance lang na dahil ka magagadan. O dahil ka maabot naman sa serious or critical na sitwasyon. Kaya lang, you are still capable of transmitting, transferring the virus to others, especially your loved ones. O, yun ang problema doon. Ikaligtas, so pag-iriba mo di ba? O, kaya, lalo ko na ikababak, kaya papaingat po kita, Tangani po na, respeto lang, pagkatapos disiplina man sa sarili, kung dahil man talagang dudumanon sa los, may masugo man sana, tuguan na sa natabi yan nindo, Kan sabi, lalo ining Delta variant, mas matindi ang tama, mga tugang sa mga 60 anyos pa itaas. Diba? Marami kami ni Jing, nasa baba pa kayan. Pero, mahirap na, diba? Kaya ako nga, for one, pag-ali ko digdi, diretso lang ako sa harong. Pag-ali ko sa harong, diretso lang ako digdi. Ilan dalagan ta. At difficile na, may mga pag-iriba man akong may comorbidity sa bahay. Kaya, pag-iisip ko sinda, ano man sa kuya, ngayon sabi ko, kung tamaan kita kaya, hindi magpabulong kita.
Kaya lang, so, may comorbidities kung maagrabar, di ba? Yan po ang nagiging problema. Kaya, piko pag-ingat. Yo. At bako po gabos, mga tugang, pareho ang epekto sa kada lambang persona ang COVID-19 na yan. May madali, may nakakaligtas, at saka may daing namamati. Di ba? So, para sigurado, mas maray na daig kakayan. Tangani pong okay kita. Ha? Laban sa mga kababayan natin, ingat na lang po, difícil ang buhay. Okay? Bueno, duwa na gadan, saruan na gadan, ngunyan, kasi po sa report taga Sorsogon. Okay? May recoveries na 20, mga tugang, saraw sa Katanduan is 19 sa Sorsogon. Ay, madali. Pero sa Sorsogon, stricto pati ko niya sa Sorsogon, di ba? Pag malaog ka, agadan ka ng artificial saka antigen. Maski sa sa pilar. Pag dahil ka duman, nakapresentar, i-quarantine kang 14 días. Di ba? Ayan, bata, maduman ko takot ding, yaon duman sa mga amigo kong mga teenager na teenager na artista. May shooting, may lock-in shooting ba niyan si Heart? I Left by Heart in Sorsogon. Yaon duman si Richard Yap. Sina Kailin Alcantara. Si Paulo Contis kadakol. Lagarog kan swab test ka ding okay ang RT-PCR ka marika na magsurat lagod kay sir gub ari ma-email kita na madyang kami ni Bunjing ma-shooting kami ayan kadakol po ang mga nagre-relikay kita kanta. Difícil data, arma data sigurado ang kalaban. Maray na po ito na pasiguro, wala namang mawawala. Mas mawawala kung ikaw ang mawala. Sabi ni Ate Flery Alcaming-Gaviria, good morning Kuya Mar, good morning DCGB. Uy, Ate Flery, kumusta ka na Ate Flery? Kumusta dyan sa Buyuan? Uy, may nakong bangkay dyan sa Buyuan kanina sa Gali. Ayan, kadakol po ang mga iba-ibang mga informations pa na maya-maya, pagbalik pasadahan ta ng konti. At turuan ko mong kung maduman sa nagapot, manang odigdi sa nagpapasalamat siya na-presentar mi ni Father mo may kan Sabado ito kung paano pag-propagate ng bamboo. Naghanap kaming seedlings, may kaming nakukuhakan na babakal. Diba? Tama-tama, mga tugang kan Sabado na-presentar tayo through the workshop na pinag-conduct mga tugang kang mga amigo ta from the JCI Legazpi. Tapos sa mga partner tang mga farmer organizations duman sa Laudato Si Farm, Laudato Si learning site for agriculture ni Father Momoy. Iguana duman jing na nursery ning bamboo. Ang target ni Father ngaya mga 500 na itong bamboo cuttings ang may tanom duman mapatubo tangani na maitanom sa mga barangay. Okay, lalo na sa mga gilid mga tugang kang mga riverbanks. Okay? Tapos pagbalik i-summarize kung paano ka mo makakuha ng similya kayo and then paano yung pagtanong. Very sensitive pala yan lalo kung yung pag-routing pa lang, pagpapaluwas kang mga gamot o mga ugat duman po sa bamboo. Yung pala ang pinaka-crucial mga tugang na panahon na dahil mo dapat iroon yan mga tugang from 0 to 6 months. Yeah, they iruan walan. And they sindot-dot, they galaw-galaw. Yan, okay? Mga tugang, we will be back. Oras po niya to, mga tugang, 11:30 na, nimpagkaga. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tando ay ginto. Ibang ginto. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Pharex B-Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Mag-Biojessic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biojessic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Your Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permission
Permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Tado ang fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B-Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B-Complex Daily. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasa, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang. Bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive.
Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamilipa. Magbayod Jessic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jessic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang balik po. Si Mardela, dahil niyo ba? Sa programa, Bunjing Out, June Napolis In. Ayan, tirang oras na lang po mga tugang ang State of the Nation Address ni Presidente Duterte. Mamaya pong hapon yan. Dahil masiguro kung anong oras umabot duman sa batasan si Presidente. Kaya dahil although pigsabi alas 2 daw, pero normally baga mga experience na. Minsan may naabot alas 4 na. Yan sa alas 3. Yeah, alatun na lang kung anong mga magiging pahayag. Anong inaasahan nyo? Ano bang inaasahan yung pahayag ng Presidente? Alright? Basta pagkabot sa politika, wala raw na tatapik dyan ha. Wala, day daw na sasabihon. Sabi ni Secretary Martin Andenar, walang topic tungkol doon sa plano niya sa 2022. Ha? Mga accomplishments saka mga gigibuhon pa daw ang gigibuhon na ako ipapahayag mamaya. Abangan na lang po ninyo yan. Understando, partner Amar Mario nasa linya. Partner, please come in. Yes, partner, maray na gatos na mga konkretong harong ang problema
kan lokal na gobyerno, lalo ang City Engineering Office, digdi sa mga gilid kan salog o aros kupado na ang salog, digdi sa sakop kan Legazpi City. Ini ang nagbutong informasyon basado sa reliable source na dyan sa City Hall kung saan nag-survey na daw ang City Engineering kan mga nasa gilid kan salog magpundig di sa Albay District pasasiring sa sentro kan Legazpi ang may pinakadakol na estruktura na talagang nakakaulang na sa salog, iyo ang parting Dinagaan asin Rizal. Dinagaan and Rizal. Ayun, sa udig di, sa likod. Roger on that partner Mananggad. Kung mahiling talaga dyan, aros barado na ang salog. Pero iyo, nalaog mo ba ganyan kami nagkasulo dyan? Correct, oo. Stagnant na pati ang tubig. Dasok talaga, dasok. Dasok ng ganan mga estruktura dyan. Dahil nga ni kan na-overlook ng mga panahon na pinabirilo sa mga naghararong dyan. Kaya nga niya, ang problema na kung binabagsakan makusog na oran. Tasaro iyan sa nagiging kausakan tubig baha. Lalo dyan sa sentro kan Legazpi na bibagsakan kan tubig. Alidigdi sa Albay District. Ngunyan, problema ini kan syudad dahil bata-batang oran na naman. Ngunyan, abagat. Kaya expected na any time sa mga masunod na bulan, pwedeng baha na naman ang Legazpi. Kaya pag-reparo na iyan kan City Engineering. Pero sa to say, ayun na nga na iyan, kadako lang mga struktura nakakaulang na sa salog haros haling Albay District. Kasi yung sentro sa informasyon reliable source na ang pinakamatindi talaga iyan na parting iyan kan Rizal Dinagaan Lapu-Lapu na talagang gulpian mga struktura na nakaulang na sa regular sa pagbulusan dyan kan salog kasi siring sa sa kadagatan kan Legazpi, partner. Roger. Takang inot baga, sa concentration nila dyan sa may, ano yan, bitano ba yan? Sa mga structure dyan na naka-enclose sa salog, inarali. Correct, So nakabulo na sa tubig dyan. Correct, Ngunyan, udig din naman kita sa ibong. Iyan, tama. Ino madugong labanan. Grabe talaga yan. Ano nagiging buon dyan? Kulog kipayo yan ni Mayor sa ni Barkada mo dyan sa engineering. Roger, ni Engineer Ibo. Kulog kipayo ni Engineer Ibo. Pero kung masabutan man siguro ka mga residentes dyan na mag-enjot niyan, in the first place, bako iyan lugar para istaran. Problema na mga konkreto na daw pati. Yung mga konkreto naman ang gabi na natatanaw ta dyan. Roger. Paano na yan? Ayan ang problema kung paano, ano. Anyway. Dahil man pwedeng itagilid. Basta mulago na yan. Anyway, likontak ko na noon magiging action ka ni sa mga sundal daw kana lokal na gobyerno. Iyan. Iyon na sa naman yan ang lugar na talagang medyo minadakol ang tubig yan, Correct. Nakapundo, nakakabara. Nababara dyan pasiri sa dagat. Roger, okay. Di survey na pala, sobrang gatos. Sobrang gatos? At hindi, kalugki pa yun talaga ni engineer eh. Medyo talagang pera pa din sa mga salog na pinasadit. Tama yan. Nasa digdi sa Albay District baga, nakulong man digdi. Alam digdi sa may Marquez. Ay, grabe. At anang street, ginibong kurbada. Ginagang patiking konkretong tulay. Hindi ko na kumusta kapag aagi kan mga, sa mga ragta baga. Roger. Minabararayan dyan. Okay. Abangan ta kung ano magiging, sabi nga nikan, technique. Pero siguraduhan mo na dahil magigibong nyo na hanggang 2022. Dahil, masakit na. Ida lang. Baka kayahon pa. Lingon ta. Sige. Dami partner, yan ang mga dagdag pa informasyon. Digli sa Lumas, Granay, Alang Mario, DCGB. Thank you very much, partner Al. So yan po, nakulang question mark yan. Paano bang gagawin? Parang jet kasi mapubuelong dumalagan pa ang tubig. Kaya lang, kahit po na lumaog dyan ang parakaykay. Di ba? Ay may tatamaan po ng mga harong dyan. Paano ba? Siguro, proper na tamang dialogo kasi magpapaliwanag ka mga lugar na dapat po nindang dumanan. Kung paano, wag namang, dahil man yan gigibo na biriglaan ng pahit. Di ba? Kundi pag-re-restorya, pag-ron-oron, na dapat ang isipan na common good. Di ba? Hindi lang pansarili. Na pag yan, napabuelo ta,
bako lang kamo ang mabebenepisyaran kundi ang bilog na Ligaspeño because buwelo na sudalagan po kang tubig ta, di ba? Kaya po tabi ang nagkakapira sa naman ng mga dagdag pa. Okay, so nagapot, then makakabili, wala akong nabibili talaga. Sa ibang lugar, garo duman sa Davao, sa Cagayan, sa Antipolo, may mga nababakal na duman. Okay? Pero dito sa Albay, wala pa eh. Kaya nga duman sa programang Boses ng Palibutan, sa na-coordinate ni Father Momoy sa ibang mga organizations na magkondukta ng workshop na nakaagi pong simana. So, dahil nababakal digdi, so ang ginibo, mag-create, maggibo ng paagi kung paano magkaroon mga tugang ning similya nin mga bambu. Takadakol kitang bambu. So, tinuruan sa mga nagpartisipar duman kung paano paghanap kan bambu na pwedeng gibuhon mga tugang na similya. May teknik pala yan, kataning kang ina, kataning kang ina, kataning kang aki. Yan. So, so dapat na kwaon mo. Pagkatapos, pinurutol mga tugang ng 2 inches sa baba kang buko, 2 inches sa itaas kang buko. Tangani na so sa itaas kang buko, magsirbi na tangki niya. Dapat pala na pero may tubig. Tapos, itinanom duman po sa, sa pating pot, tinanom. Duman sa plastic. Dapat ito ay pagiroon hanggang sa tumurubo. Okay? Pag nagturubo na, after 6 months, pwede nang i-transplant sa sarong lugar na 8 meters or 6 to 8 meters apart. Yan baga, nagkakarnap yan, minadakulon. So yan, mga tugang. And hopefully, maging successful yan because sabi nga ni Kayan, ini nga nangyayari sa ibang parte kang Kinaban, this is now irreversible effect, mga tugang, of climate change. Diba? At nagsasabi na by study na by 2030 to 2040, baka wala ng kahoy. The best alternative, mga tugang, is bamboo. Kaya kung may mga gusto ka mong ihapot, pwede ka mo duman sa Learning Site for Agriculture ni Father Momoy. And pwede rin dyan sa tuyang mga kapartner sa Lakay ng Kalikasan, kina Sir Marlon Longabella. Igwa kitang kabrad dyan, si Brad Oti na Romero, na matibay mo po sa bambu. O kaya sa JCI Ligaspi. Magpatamang kina Sir Reynoso at saka kay Sir Johnson Auy, ang presidente kan JCI Ligaspi, kung paano makagibo ning seedling sa pantanom kaya. Ako may pigpatubo man naman sa arong golden bamboo ito tsaka marurugi. Sana maging successful. Itanong ko naman sa may lugar ako naman na medyo kinakain ng river. Yung river banks, medyo nagtatagahulog. Kaya kakaang ko ito ng at least, areglado lamang. Mag-abot kang panahon, di magagamit ito kang mga masunod na generasyon lamang. Alright? O yan, mga kapatid. Para po naman sa mga kababayan ta. And hopefully, mga tugang, sa mga maabot na panahon, dahil kaabuton itong problemang sa parngon niya kan mga nasyon na maski abantido na talagang namroblema po sila dyan sa baha. Okay? Alright. Nyata po paginitan ining mga private land base sa may river. Inaso river dyan sa Barangay Rizal. Anong gusto mong sabihin kung private land sa may river? Di ba? Ayan, pag sinusog kaya so salog, dakulo ng tatamaan dyan. Pag sinusog kadakulaan kan salog, dakulo ng tatamaan po talaga na mga may nakaokupar na. Okay? Ayan, okay. So, doon sa mga kabarangay ta, sana mapagkurulayan. Sana yan kung kung pwedeng umirinjot o kaya naman ay mailipat sa mas maray pagkurunan nindo yan. Okay? Alright. Matindi sa rekomendasyon ni ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Jose Maria Concepcion na June, kung di ka pa nga bakunado, di ka pagpalaugon
sa restaurant. Yung recommendation kasi pag may rating sabi niya, sa gobyerno ngayon dapat gumibo na, magiling-hilingon adala na ang gimaray, ang bold moves. Araw nga kan pagbabawal, kan mga bakunadong populasyon na maglaog asin magkaon sa sarong establishmento or maglibot-libot sa ibang parte kan Pilipinas. Yan ang problema natin. At mga masarawayon nga kamo. Kaya dapat na araw lang kang ibuhon pag nangyayari. Okay? O paano mga kapatid? Duman po sa mga kabarangay o ingat kita. At marami nang lumalabas ngayon. Mga leaders of the land. Sarong taong pantermino tapos eleksyon relibot na ngunyan. Karaway-kaway na. Ano parang kilala ka. Parang close kayo. Ayan na naman sila. Pinitin kumakaway para bang kilala ka. Ngunit kapag nanalo na, nakatingin na ang mata. Mga pangakong kay ganda, ngayon ay naglaho. Yan, magkakapiraman sana po yan. Hindi naman lahat. Kasi yung talagang mga statesman talagang sinusunod ang sa inda pong mga pangarap sa inda pong panunungkulan. Okay? So, pero, mga kapatid, I think it's time for me to go. Para para po sa programa. Salamatan po sa inyong pagkatabay dito sa programang Aramon Nyato. Sagod po sa aga. Sa aga 30 minutes lang kita. May usapang pangkalusugan ang Department of Health. Okay? So, sa inyo po ka, boss. Thank you very much and God bless. Bye-bye! Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidless. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus,